kalsada ini, Linyon Road ini. Bugtong. Bugtong road. Restin. So, tiglubungan kan ni lola ko kay iba. So, ano? Restin Memorial. Prestin na, duman pala na yan. Bako uto duman sa ano? So, So, yung lilikuan dyan? Kay Tita Chino ba ito? Kay Tito Leonard. Yan si Tito Leonard. Oo. Ano? Ano? Inali na. Suarez. Kung yan na ano, mga kahoy dyan. Bakal nila yun. Uday ko na-reparo. Puro kahoy iyan dyan kain Oo, na. dati. Yan o. Recently. Oo. Nabakal na pala. 10 October, wala pa. Oh, iya. Ating permit. 1625 ano daan na square meters. Abot man si Tito umili do ang auto paano kayo makaos na naman. Tuman. Magas kita sa Petron Oo. Di ba?
ano, hanggang ano, 460. Kaya lang, nag-apit pa kita sa pakil. Tapos, saan pa kita ng ano, Dali nyo man lang. Pagkababa. Yan, nasakit ko. ang ano dito, ang alele. Ang tagaruwa ng ano, ang tagaruwa ng nagaga. Dari yan, bumantay ko. Ilingan yan, ilingan kong 62.20. Oo, tama. All. Pero ang ano, liters ito. Pero Sir. Yung quantity, 16.94. Yun na. ay, uday ko nagpa-check sa hangin. Ayun. sa nagpa-traffic. So, bago ako mag-aling, tig-ayos pa kaya lang ini. Iyan na, sarungan. Oo, yan na. Oo, ayun na. Amana. Amana.
Bali mo na again na yan. Di pa. Ini pa lang na ano. So may tigayos pa ito marano. Malbugo. Tulay. Tama na ako na din. Iyan dyan sa highway na. Para Okay. Nice. Tulay. ayos man. Oo. Ini sa pa-traffic bago maghala. Tagabos Naayos dyan. na? Ayan. Hindi na po. At talaga ba? Dahil, tigye ba, tigba lang kawan. Jet, last time. Ayos na pala. Kada barangay may Christmas tree. Kada ano? Dariga. Matadako lang ang Christmas tree. Oh. Anahaw. A beautiful bunch, a ripe banana. I eat deadly black tarantula. If 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch.
na naman kay Christmas ano dyan, village. Oo. Termina. Ang bato ni nga ito. Bago na. Ano ba ibon dyan, Check JB? ko lang ah. Alin nga, alin nga. Ba mag-aya ko. Ha? Ayos na yan. Mr. Taliban, Hindi ko lang alam kung ano. Muni, so ano nga nito sa may banda? Mr. Taliban, Taliban. Orang nagkaon naman sa aming guys. Ako magkaroon masulo. Wala nga ni opig ko dal na oh. So kabaasan, sayang. O di, 12 oras sa biyahe ta. Oo. Di bali, nag-drive man si JB o yung nag-drive si JB. Mara ata dahil nagtagal sa 12 hours. Nag-shoot na ako. Bukas na da. Pero yun. Uta ko laon man ang ano dito. Uta ko laon ang Christmas day ko. Nag-araw-awan sa mga aw-aw. Kalat mo na. Ay, aran mo sa mga dara ko, JB. Sa mga nagkaurulog. Ayun na. Ano na, ina pagkaundara na duman. Yeah. 5:05 kita nag-abot. Ay, ano mo?